Noong unang panahon, sa isang tahimik na maliit na lawa na matatagpuan sa loob ng isang kaakit-akit na parang, may nakatirang inang pato na sabik na naghihintay sa pagpisa ng kanyang mga itlog. Ang banayad na kaluskos ng hangin sa mga tambo ay hudyat ng pagdating ng tagsibol, at ang hangin ay napuno ng kapansin-pansing pakiramdam ng pag-asa. Sa paglipas ng mga araw, nagsimulang pumutok ang mga itlog, at isa-isang lumitaw ang malalambot na dilaw na mga duckling sa mundo. Gayunpaman, mayroong isang itlog na mas matagal bago mapisa, at nang ito ay tuluyang napisa, ang inang pato ay nagulat. Ang bagong dating ay hindi isang malambot na dilaw na sisiw ng pato tulad ng iba, sa halip, isang medyo awkward looking, kulay abo na nilalang ang natitisid, ang hitsura nito ay kapansin-pansing naiiba sa mga kapatid nito. May pusong puno ng pagmamahal, ay niyakap ang kakaibang pato bilang kanyang sarili. Gayunpaman, ang iba pang mga duckling at ang mga hayop sa paligid ng lawa ay hindi gaanong tinatanggap. Sila ay nagkwak at nangungutya sa kakaibang mukhang bagong dating, na tinatawag itong pangit at kakaiba. Ang kawawang sisiw ng pato, na hindi alam ang pagkakaiba nito, ay sinubukan ang lahat upang magkasya ngunit sinalubong ng pagtanggi sa bawat pagliko. Ang inang pato, na may pusong puno ng pagmamahal, ay niyakap ang kakaibang pato bilang kanyang sarili. Gayunpaman, ang iba pang mga duckling at ang mga hayop sa paligid ng lawa ay hindi gaanong tinatanggap. Sila ay nagkwak at nangungutya sa kakaibang mukhang bagong dating, na tinatawag itong pangit at kakaiba. Ang kawawang sisiw ng pato, na hindi alam ang pagkakaiba nito, ay sinubukan ng lahat upang magkasya ngunit sinalubong ng pagtanggi sa bawat pagliko. Nagbago ang mga panahon, at ang dating clumsy duckling ay sumailalim sa isang kahangahangang pagbabago. Ibinagsak nito ang mapurol, kulay abo na balahibo nito, na nagpapakita ng nakamamanghang Amerikana ng puting balahibo, at ang dating awkward na frame nito ay naging isang matikas at maringal na sisna. Ang lawa, kung saan ang pangit na sisiw ay dating isang outcast, ngayon ay pinalamutian ng pagkakaroon ng isang napakagandang sisna. Ang iba pang mga hayop, na dating kinutya ang sisiw, ay namangha sa pagbabago nito, napagtanto nila ang kanilang pagkakamali at nakaramdam ng pagsisisi sa kanilang kawalang kabaitan. Ang swan, gayunpaman, ay hindi nagtanim ng sama ng loob, maganda itong dumausdos sa lawa, na nagniningning ng kagandahan at katahimikan. Ang kwento ng Ugly Duckling ay kumalat sa buong parang, na nagtuturo ng isang matinding aral tungkol sa pagtanggap, kabaitan, at ang pagbabagong kapangyarihan ng panahon. Ang dating tinanggihan na duckling, ngayon ay isang matikas na sisna, ay naging simbolo ng panloob na kagandahan at ang kahalagahan ng pagtingin sa labas ng panlabas na anyo. At sa gayon, sa tahimik na maliit na lawa na iyon, na napapalibutan ng kagandahan ng kalikasan, ang kwento ng pangit na sisiw ng pato ay nabuksan, isang kwento ng katatagan, pagtuklas sa sarili, at ang tagumpay ng panloob na kagandahan laban sa mababaw na paghatol. Maraming salamat sa inyong panunood. Kung gusto ninyo ng mga ganitong mga kwento, huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga bagong kwento.